Harap. Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, ay mukbang na naman tayo. Oh my God. So, naghinda ako ng burger at saka fries. And of course, meron tayong milk tea. And yung flavor nito is chocolate. I love chocolate. And meron tayo dito mayonnaise at saka ketchup. So, yan. Lagay na natin. So guys, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click niyo po yung notification bell para ma-notified po kayo sa mga bago kong videos na lalabas. So let's start guys. Gutom na po ako. Oh. I love it. Try natin yung ano nila. Ang sarap ng burger nila. Ang sarap. Ang sarap. Yung aso ko. Sarap. Sarap. Ang aso ko tumatahol. Ang sarap ng milk tea. Gusto yung timpla na lang kasi hindi siya masyado matamis. Tama lang. Ang daming cheese, ang sarap. Mas gusto ko yung french fries. Kasi mayonnaise ko ano. Hindi masarap. Sarap. Sa SML Grill Resto Bar ko pa pala to in order guys. Dito sa Hinatilan, Cebu, Philippines. Yung location niya is San Roque, Hinatilan, Cebu, Philippines guys. Masarap ng burger nila. Mura lang. Tapos may french fries na. Ang sarap. Mas masarap.
Gusto ko yung maraming cheese kasi ito na. Who likes pipino? I love pipino very much. My last bite. Ang sarap ng patty nila. Meron din silang ano doon. Sangyupsal. Sarap. Ba't di ko makuha yung pearl? Mahilig po ako sa pearl. Stop. Ang sarap ng French fries. I love French fries. Mas gusto ko siya sa mayonnaise. Ay sa ketchup. Ito. Kaya hinalo nila yung ketchup sa mayonnaise. Ayoko. Masyadong maasim yung ketchup. Gusto ko mayonnaise lang. Sarap. Guys, pwede kayo mag-order sa kanila. Pwede sila mag-deliver. Pwede na i-deliver. Meron silang 20 pesos na charge. Ang maganda dun kasi ang bilis sila mag-deliver. 15 minutes lang. Ang sarap na French fries. Yung French fries nila parang Burger King. Ito siya. Hindi ako makain. Ang sarap. Uy! Yung aso ko. Yung aso ko, kinulong ko kasi ang kulit, ang ingay. May nahulog. Sarap. That's for today's video, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe and bye bye. See you in my next vlog.